Paganayong na pinalamatan tanong sa Allah, kaupura mampiya ini sampai tanong yaman sa isagyang kayauras, abulawan na oras. Ayah sabab yan, nakagia oras sa aaya masisibalaw o umanisa, nagu aya din yan bubanugan nagyang kutab kebubayaan ng Allah. Nada daw, masibalaw niyan, agyang kutab kebubayaan ng Allah, amin pag-ikhlas yan, inunta na bumambu di beganon Allah agyang kutab balas yan. Namin pinalamatan sa Allah na yang kaya paka tutuk na tanoy manto na sa iminipantag si sagyang kayaulan-ulan Adul Hijjah. Yung kayaulan-ulan Adul Hijjah na pada isi iku mga ulan-ulan at tinindus o Allah, tinindus o agamatan o agama Islam apat si isagyang kuto ashurul hurum. Ayat tiro na ashurul hurum na ulan-ulan apag-idatan, ulan-ulan arirespekton, ulan-ulan aanday na pipiya-piyaan o Allah agyang kuto mga tao siran mamud na pagidatan nila nagpipiya nila agyang kaya ulan-ulan. So Allah na ayam yaalun yan sa Quran, ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim, fa idzan salaha ashhurul hurum faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum. Ayat na do Allah seko mga ulit paniyan, seko mga umaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan ang tigi na amay ka mampupus agyan po to ashurul hurum na faktulul musyrikina haitsu wajadtumuhum na napangunuan niyo hindi na pagitinawakan ko mga musyrik sa apiyaan din yung siran din keto. Ayat kasabot ro na nagyang kaya ashurul hurum na pedo nagyang kaya Dhul Hijjah. Agyang kaya Dhul Hijjah na piyakin pagidatan Allah sa ayat yang pagipagidatan niya nung nakagia ayat sa babiyan na so mga Muslim magagagayran o di na gagagayran agyang kutakapla awyayran sa Baitallahil Haram na oras imanto akapapadalmiran roon sa ayat mo sabab akapapadalmiran sa isagyang kanan aanday ni na Kaaba Baitallahil Haram nagyang kutuadiran kabubanugan o di nakasisimalawiran sa isagyang kutualing Allah. Nagyang di sabab hanggang iya madakal amang papadalon sa na naayamang ini sugu o Allah, ini sugu o agamatan o agama Islam nagyang kutu akapagidati sa isagyang kayaulan-ulan akapapantagan imantong nagyang kutuwa ayang galbakan o mga tao, mga urip niyan, nagyang punta mga galbag mga alay balas, o di na mga alay kipantag, sa ikwala, agyang punto, apod galbag niyan. Yan na ulan-ulan, na ulan-ulan panaing, inaloy o Allah sa isa Quran. Inaman nagyang punta kaya tiroon o Allah sa isa Quran, ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim, wal fajr, walayalil ashr wasyaf'i wal watr wasyaf'i wal watr. Bisa pas wallah sa ikwaktu fajr. Nah, dia putak esok pa wallah sa ikwaktu fajr na dito sa fajr abis bang sa ikukasulid usug. Walayalil ashr, dia putak layalil ashr na tiarif o mga ulama ayaman na inusay o mga ulama sa isagyang kaya tafsir sa adnam yung sayron sa tingin na ayan asar yang punto 10 kagagawiin 10 gawiin nagyang punto muri-puri sa iku Ramadan sa isagyang punto kiyaw sayaw o mga ulama nagtigilan na ayan asar gyud to'y niyang piliran ayaman na gyud ti jumhur sa iku mga ulama na ayat tigiran alayalil asr nagyang ka iya asr Dhul Hijjah ay mana na ipun sa ikong paganay sa ikong Dhul Hijjah nang taman sa iko'y kasapulo nagyang ti layal al asr sa manutong
Na iman tong na ikatlo sa isang yang kaya Dulhijjah. Ikatlo kaya paganay sa iku Dulhijjah na sa iku alungang aande ni na Juma'a. Nasama na iman tong Ahad. Ikatlo sa iku Dulhijjah. Nagyang kaya ikatlo sa iku Dulhijjah kaya pangandidan pa itan iman tong na maapada isang yang kutabitir wallah layalil asar. 10 aande ni na mga gawi. Nagyang kuta 10 ang mga gawi na ipun sa iku paganay sa iku Dulhijjah nataman sa iko ika-10 sa iko Dulhijjah agyud to sugitid digitano sa iko Eid al-Adha nagyud ti bitir wallah alayal al-asr. Nah, sumang ulama na isa amyaw sayran na nagyan kaya layal al-asr gyud kaya 10 sa iko Dulhijjah na ulan-ulan na amat kalalabi sa iko entire o mga ulan-ulan. Agyang kaya 10 sa iku Dulhijjah. Taman sa ini sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andi makalalabi sa iku 10 gawi sa iku ulan-ulan Ramadan adyang kaya 10 gawi apaganay sa iku Dulhijjah na ay ni sebagian nagtigina so 10 sa iku ande ni na asrul awakhir sa iku Ramadan nagyudan tigin na ayang mga alaon ikipantag ayang mga alaon ibadas na sa iku mga kagagawiron na sukma nagtigyan so asrul Dulhijjah diyan kaya 10 sa iku Dulhijjah na ayang mabuha mga naibalason na sa iku kadunduro sa manuto nagyang kutuwa kaya pangalabiyan one day ni na agamantan o agama Islam sa isagyang kaya asrul awakhir sa isagyang ande ni nagyang kaya asra Dulhijjah na natanto ang mana ikipantag nagutan to ang mala agyang ko to balas agam panuliron tao apenggal beganian agyang ko to mga suginon o agamantan o agama Islam. Ino to mala ibalas aya sabab akala yan ibalas nagyintigi nagyang kaya asrul andin na asra Dulhijjah na mapapadalungon agyang ko to ayaw mo Arafah mana nagyang punta ukuf di Arafah agyang kalala ibadas agyang punta mga galbukon ang mga simba ato na ron mga dalil na madagla dalil na gumadagla kaya panugtulaw ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagsa kaya panugtulaw ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amya katigdayan si Ibnu Abbas nagtigil ma min ayyam amalun salih ahabba ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam yani 10 Dulhijjah qalu wal jihad fi sabilillah qala wal jihad fi sabilillah illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika shay'un ginan isa akala ibadiyag yang kaya ande ni na asara Dulhijjah mana nagyang kaya 10 sa isagyang kaya Dulhijjah ayam yanoy Ibnu Abbas amiyatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na daad tigyin agawi aso pagkanon o manusia agan lebeg amapiyang na inuntan na badi kabubaya iwallah badi kabubaya iwallah sa aya ka kabubaya inyanun na daalawan yan sa iku mga gawin aya mana nagyang kaya ka kabubaya wallah sa iku penggalbagan o manusia na langon din sa iku mga gawin na makalalabiru na si sagyan ka iya gawin ang asara Dulhijjah mana na so kung sa mga galabagtanong sa mga gawin na din na lawanon agyang kai ika-10 sa iku Dulhijjah so penggalbakan tanoron aban yang kalawan isa kalaing balas pitiro at tigyan o mga sahabat tigiran na ya Rasulullah walal jihad fi sabilillah hey Rasulullah na apyak na tigyan sa jihad fi sabilillah ay mana nakapagitidawa sa dalang sa iku Allah kapag itido sa dalang sa iku Allah na miyakalala ibalas miyakalala ibalas inunto na naman nagyang ko tapat sa balas nagyang ko tawa magitidawa sa dalang sa iku Allah so tawa masahid na di pagkutang
Di penegutang sagyang ko to, aanday ni nakiya sugatian na miyasano din mga malaika. Ay mano na di na bakatanaan sa lupa. Ikaduang, na nasuho mga tawag yang asasahid, na ayapitir wallah na mga uyag-uyag siran. Mga uyag-uyag siran sa pangilaylayan wallah, benar dan kapilay tangwa siran na andi ni namya mangikubur siran. Okay, na piyakaw na wallah, agyang ko takiyan tiruan yanon sa tigi na uban niyo tangkapan, uban niyo tarima au basiran tuwa miya asasahid jalalan sa ikwallah, na basiran miya matay ka siran na mga uyag-uyag siran. Sa manutong, na gito'y isa akala ibalas agyang ko to jihad. Padapan sa akala ibalas agyang ko to jihad. Nagyang ko to jihad. Gyang ko to miya sahid sa lalan sa ikwallah na pagkasapaan. Sa anday ni na 70 sa iku mga tumanin niya. Padapan sa akala yang ibalas nasutaw ang masahid sa lalan sa ikwallah na anday ni naskan yang nagpakaya masyur katiyan a surga. Ay mana na makasulod sa iku surga sa dedin akapamagitong. Nah, ini sisi iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa diya nga yagyatiruan niya nun sa diya nga iasaradul hijjah ng mga alaikipantag udi na kebubayaan Allah agyang po ito mapagdagdagon o mga manusia na nagtigo mga sahaba apiaso jihad fi sabilillah kapag hindi daw sa lalang si ikwallah na aya ini sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigil na walang jihad fi sabilillah apya man so kapag hindi daw sa lalang si ikwallah sa inom tatigil sumama aluminio sa kapag hindi daw yan aya din ay milyon yan nagiginawa niyan ay manana aya din ay rosaryan sa katidawa nagiginawa niyan nagusot tamukyan thumma lam yarji min dalika sayun na uryan yan na dedin amya kambelingan dedin amini belingan amay tubuha ande dinasay dito kala itipantag ang yan na iya 10 seiko Dzulhijjah. Mana nagiti inaloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, nagyan na iya asara Dzulhijjah na matatagun agyan na iya yaum Arafah. Yan na iya yaum Arafah. Nah, yan na iya yaum Arafah na gawi iya atatarima anon agyan puto pangni. Ay mana nagawi ko na tatarimaan sopan ni si isagyang kaya yaum Arafah. Ay mana na andi ka pangataling magyang ko tayo yaum Arafah na ay kailangan na sumumin na lalayon din nagyang ko to ang kapagpumang niyan sa ikwallah. Pakaribs niya agyang ko tapang niyan sa ikwallah. Ino to nakagya aya sabab nagawi iyo to at tatarimaan wallah agyang ko to apang niron o pumangni. Ay mana nagyang ko ta ukuf bi Arafah. Nah, aya dalil na miya panutulo Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam matang na Nabi sallallahu alaihi wasallam na pintiru yan antunay pintiru yan tigiyan na khairud doa yaum Arafah ayat tigiyan at permiro amang kalalabiyang pangni ayat permiro amang kalalabiyang pangni na sumpang ni si ikugawi iya Arafah. Mana na yutoy karina sa kailangan na mapakadagalitan ng sumpang nitan. Nah, inutong nakagiyam inanoy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayak ko na makalalabiyang pangni na sumpang ni si ikuyaw mo Arafah. Ino mga day pama saka may kami sampai ikaw na tunay pagulaulaan ka na ayang gulaulaan ka na baganayron na pusaan ka agyang kutuwa yaum Arafah. Ayaw man na pusaan ka sa kanya agyang kutuwa ka pusa ikaw na pagkadanglan ka agyang kutuwa ka pumangning kasi wallah kakagya aya sa babiang na nagyang kutuwa ka pumangning si ikwallah na nasabab sa penuto sa isagyang kutuwa mga sarat akan dirimaa wallah sa isagyang kutuwa panganitan apya malatan ni parateyang manatanon ni Panamar, manatanon ni Simbang, na may kunitan ng mamang ni sa ikwallah, na ande din na, ang tunaw ikang kekuatan sa isagyang ko ta misisinda, nagugyang ko to makakailangan tan. Yan kaya kapamang ni, na ikirawan na madang na pungirawa,
antum nak yang kaya pemang ni aku debut terima dia yang pakai mulungan sisa yang kaya kapamang ni so kapamang ni na teruk klase pagi ni kapamang ni agyang ko to piamang ningka nadar ka bugan wallah ugi na terima yan supang ningka terima yan supang ningka nagibudan yan nakakagib gan ay ibarat yan nang andi ni namanya mga ningka sa tiga ba kubu pengakuasa terang ba kubu pengakuasa walay ba kubu pengakuasa tamu gitu na orian yan na tiga ini benda diterimaan supang niyak kainuadin na yang wakat nah dia putak ya pamang ningka na kepakaya tarimaan itu andi ni na terima untuk wallah uga idna dam kamakwa agyang putua peperningka inoto na ayah sabab yan ada kaum kibgan wallah na kagi sabab sadirka dumadai itu pama dirka dumadai kepakaya mangwang itu na baka din miya disgrasya kepakaya mangwang itu na baka din kia binasa inadir ka bagan wallah kasabot si isang yang puto aande ni nakia pamang ni kasi wallah nakia bubaya angka wallah hari ni la angka wallah ugay na din yan rakabagan nakia puto sudah pamang ni kakainis gay niyan terkaan ande ni nama pia kedua na nakia puto pang ni atiari ma wallah ugay nadang kamakwa udi na dang kamailay agyang puto pupumang ninka na ayaw to sabab yan na igira na adna pumang niya tingin na anto na ang naadara ka ng bagadak ng magwa agyang kaya pang niya ayaw to sabab na kapakaya dan kabagan wallah agyang puta pang ningka ka siyang biin yan rakabin anto na ibarat niya miyamang nika sa pipirang kaya Allah na bagan karaknay ugay na dan kamakwa agyang puta piyang ningka na nakana uba mustahil si wallah agyang kuto kapagin daw ka na at na mitataling umar ka amargan na sabab si sagyang kuto mitataling umar ka sumargan mitataling umar ka sultiuba mitataling umar ka agyang kuto pimbirang ang mga widakal na naaya ka ilen kau na detarima awal na agyang kuto pangnika kakagidang kamakwa agyang kuto pangnika na tiarima awal na aya sabab adang kaun kakwaa na kagi siyang biyan yan reka agyang kuto margen apakah tataling umaan yan reka saya ini sambiyan reka nagyang kuto wadinian reka apakah taling umaan katalo sinsagyang kaya kelas yang pangning na pang niya mangni ka na may ilangan nagyang kuto kaya tarima aun wallah sama nito na nagyang sagyang kaya pangni na kena uba sa din sa pangnin ka na bagan tarima akapa kaya adna aya kailang kau na di ka tarima uga itna so Allah na tarima yan ito na siyang diyan yan rakabin sama nito nagyang kaya kapag taling umagyang kaya yung Arafah na kailangan na mapakaripis ka nuso andi ni napangnitan o di na si din si isagyang kaya sa Radul Hijjah na kailangan na lalayon agyang punta kapag sa tanong sa ikong pangnitan kakagyang kaya sa Radul Hijjah na tatarima anon agyang putuwa andi ni napangni so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isami ano niyan nagdigyan na mamin ayamin amalun salihu fihinna ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr daat digyan agawi kebabayaan Allah sumapunggan bekon mga manusia ang mga pipiya mga amalun salih mga ganbag mga pipiya aba makalawan sa isagyang kaya ayyamil ashr ayam diro na ayyamil ashr nga seisagyang kaya 10 seisagyang kaya Dzulhijjah padapan akay kailangan na di tanumang ganbag seisagyang kaya Dzulhijjah nagyang kutuwa lalayon tanu di kapakapamang ni sa istighfar sa ikwallah ito nakagya aya sa babiyak na sukapun ni tanu sarila sa ikwallah na igira arin nila ang tanunian na ande ni na kepakai agyutoy okit akatarimaan yan sa ikong pangnitang inoto nakagya aya sabab yan na igira kun amiyan taling uma
agyang na iya asara Dhul Hijjah na betap labaw agyang na iya ukuf bi Arafah agyang na iya yaum Arafah na suwallana ketak-tak agyang kutuan limu iyan sa iku mga urip niyan ketak-tak agyang kutuan limu iyan sa iku mga urip niyan nagubiyang kutuan rina iyan. Nah aya karina nasu Aisyah na miyantiru iyan Antone miyantiru Aisyah kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata anatigina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi tiru iyan ma min yawmin akthar min ayyatikallahu fihi abdahu minan nar min yaumi Arafah. Ayamana na da kuna gawi da agawi iya madakal maradikaan wallah si kumanga urip penian si kunaraka amaka liu-liu si isagian raya yaum Arafah. Ayamana na ibira kuna miyan kalimu masuk yaum Arafah miyan kalimu magian kutwa ikasiyam si isagian raya asara Dhul Hijjah na tanto kuna madakal apu perdunan wallah si ko mga urip penian aki panganan neraka. Ay mana na so mga urip penian aki panganan neraka na miya kadang-kadang na pigaun niya nun sa neraka andai kata ni umang agyam kaya andai ni na yaum Arafah dia punto ikasyaw sa manuntong na ayak kepantagan si isa dia punto ikasyaw na si iku alungan na Sabto. Nah si iku alungan na Sabto na gitu ikasyaw nagyang na ikasyaw na deden aande ni na gawi den na gawi aba kalawan ni sagyang kanan na ikasyaw si Dhul Hijjah aba kasubra ande ni na kasubra isa kadakal apa kamara dikaan wallah si kunaraka maka dia si sagyang kanan Dhul Hijjah ikasyaw si Dhul Hijjah mana nak mikedak miya makanalaka na ande kau maagyang kutuang yaum Arafah na pagba kamara dikaan siram wallah pagkuhan niyan siran, pagkikuhan niyan siran sa ikunaraka sa pagkakasulid niyan siran sa isagyang kanan ande na surga yan giyoto ikala ikipantag agyang kanan ay kasyaw sa isagyang kaing Dhul Hijjah giyon nagyang kaya ande ni na ikasyaw sa isagyang kaya Dhul Hijjah giyon kaya yaum Arafah na namiyak kalala ibalas sukapu sa ino miyak kadala ibalas sukapu sa ino. Nah, kailangan na upama ka keparu na kapamuasaan tanu ka tanto wa mala ibalas sukapu sa ino. Nah, tanto wa mala ikipantag. So, andeni na kapu sa ino. Nah, to antunay kanina. Nakata sudah del amya li yakin niya katada. Nah, miya kapun si kikatada pitiru yan. Pitiru antigyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siyam yaum Arafah ahtasabu Allah ayyakfura sanatan lati qablahu wa sanatan lati ba'dahu. Ayamana na sukun suka puasai na suka puasai si sagyang kaya yaum Arafah berat na pusaan ka agyang kuto salungan si sagyang kanan ande ni na ikasyaw na nakerurun niya na tigyan so dosa manusia ini na pagkiruro wallah yang kontra dosa niya sa iko saragun amyay pus saragun amyay puso mana nagyang kaya saragun amyay pus na uno ka pusa nga agyang na yaum Arafah sa aya kami tiya pusa ingam na suasuat kasi wallah na saragun amyang gelebek ka amyay pus adusa na iprelar ka wallah mana na mapakada yan na gusto saragun adang kapan manggelebek sa manutong na ayamnya sa punci sa giyakay akadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dua ragun ay perilar ka wallah amyan dusan ka dua ragun no ay perilar ka wallah dusan ay mana na saragun na may posed na kiya dusan kaon saragun ada permintaan ng makapudusan kaon na perilar ka wallah ugay na dibeden na mapiang iba't tiga na busa ang mga ayaw maarafan na kapusa ka na tiga piyam niya dusa-dusa inilarang wallah. Nah, inontok nagupun gitu gulaw lang na ande ni na kepakaya wallah na kararangitang kanya kepakaya wallah na ande ni na di kanyan kabubaya. Nah, kaaya pakamumuradan saya na gitu sumanga tao aaya dini yan kapakang gerbeg sa dusa na pagay na iron na kena uban yan di tibaba kena uban yan di tibaba amay ka
Amikia puasa kaya Arafah ini Nabi tiba bakabin na tiga nak dia aku kedusa kira mananya dia yang gulau lah aku. Nah dia tu kebebayaan Allah. Nah ayat kebebayaan Allah lagi yang kutua tahu apianan gila anian agi yang kutakap kedusanya. Nah pianan gila anian. Nah kakak dia ayat waraan mukmin. Nah bas tak makan bil bekas sama pianan kailangan nakapanang gilaan ka idinian kadang. Apa nang gilaan kay idinian kadang. Nah ayat ibarat yang na sesa yang kaya dunia. Upama kami akakuha ka sa pagigimu ang kebebayaan ka na ayaw mapiarkan lagi yang kutakapan ng gila ikaw kasiapan kau sa dinian kadang. Na dito naman suka di magkamapian. Ayaw mambuat kailangan naka na kagyo minggil magkasaan din ni nagad magkamapian na misisita nagu ayaw importante ka nagyang kutua kapanang gilaing ka sa dinian kadang. Kapanang gilaing ka sa di ba subalas yan. Kapanang gilaing ka sa anday ni na di ba agyang kutua anday ni na balas agyang gandbagang kau. Di ba agyang kutua ibubagayar ka wala permyo. Kena ubang kagya inanoy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay perilar ka wala so saragun ada ka permanusia na tiga na inong kambiranusia budin ka asar nakabusa ang wag yang ayayang maarafan na din na ba na din na ba akan dusa ka aya pa kaantapan ro na sumangan tao apa na nang gilaan nirang sudusa mga tao ang mga muntakin ayat tiroon ang muntakin nagyang kutapian nang gilaan yan so kipon beladusa niyan sa ikwalla pianang gilaan yan agyang kutapian makasisingay ubad yan magbilbag amay ka may pusa ka sayaw Arafah ibarat na miyabubal sa anuman na ande ni na ayang yelbut ka nakapamaganta ayang yelbut ka na di mapiang o din na ayat pigulaw lang na nagyang kutapya makasisingay nah dataro kanderma dataro mga giraw manaya na diutok itong sa ande ni na dua lagun ay perilar kawallah gitu kaya ano yaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manon yung mampikiran agyang kutwakala abalas ay nibgay tanong wallah saradun mipos nagusara dun ada permintaan ng umma. Sama na ito na upama kapag ilaya, agyang kanan akala ikipantag, agyang kanan ayaw Arafah. Kala yan ikipantago. Na ayat timbang yan na 20 agumpat ulang. 20 agumpat ulang nun. Kakagiya so saragun na 10 agumpat ulang. Na tayo masangka sa mga duwa na 20 agumpat ulang. Nah, dibayang ka agyang kutua 20 agupat ulang na ayak apakatuki dia na uman isa kauras sa isang yang kutayaw Arafah uman isa kauras na ayat timbang yan sa giyang kutua 2 ragun na 60 gawi uman isa kauras miyak kalalay kipantag malutan mo pamimikiran giyang kutua kapusang upaman na umani isawon kauras na ayat timbang yan na 60 gawi na ay ka na naguay ka kerasay ka sa isagyan ko takapagil bagang ka sa ikong mga paniwad sa isagyan ko ta 60 gawi amyak wang kabidin sa isa kauras ginan kala ang mga pipiyang ang inibigay rakatan wallah sa isagyan ka iya ande ni na yaw Arafah na ayan pa kay so kagiyam niya kalala inibigay rakatan wallah mapias isang yang kanan ayaw Arafah. Anto na uno ni bungulaw la antan. Anto na uno ni dapat asuantan. Nakati iyo. Paganero na pusa antan. Nah pusa antan so yaw Arafah. Nah upama kakeparon na sa naman sa kegaganaw dataro itne wal hamis. Nanti nga di pusa. Nah sa isang yang kaya asara dul hijau isni nagu hamis na pusa ka. Enong tabu si sagyang kota isni nagu hamisong ay masugatian na isinagyang kutuwa buga o di nagyang kutuwa ayam tasrik anto na ayam tasrik giyang kota talugawi iko urian o kapakasibuyang tano sa buga mana na misibuyang tano sa buga ayak ya pantaganun na ahado kakagya ukup na sabto giyang kutuwa ahad akia pakasibuyang tano na mapita na isni na ayanas
Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dinyan di puasaan so Isnin nagu Hamis sa ikuman nula-nula no. Aya pa kaiso. Na kagi mapita na kaya buka ni mato na mapita na Isnin. Ino mga day kapakai puasaan akan agyang kutuan ande na Isnin dito sebab dito pakai sao. Na aya sebagian nagyang kutuan yang Isnin na di kepakai abang ka puasai, di kepakai abang ka puasai yun. Engkay na to, na ayah sabab di kepakai akap puasai, abang ka puasai, na kagya si iyo to minipantag si iku ayam at tasrik. Ayam at tasrik ko. Nagyang ko to ayam at tasrik, na haram suka puasai yun. Siya buta na to, haram suka puasai yun. Ayam mana? Na ayah haram suka puasai yun na lima gawi ya. 5 gawi. Nah, pag Enero, so buka sa puasa. Ikadua, so buka sa hari raya. Aya ikatlo, haram so puasa iron na so 3 gawi ya ayam tasrik. Paapa magumanaan ka ito na 5 gawi. Nagyang mo ta 5 gawi na di ka pakai ubang ko itong puasa. Gitu. Nah, sa iman sa isagyang ko ito, ang kinipantagyan sa ikuanungan asabto. Aso anungan asabto, na naaya miano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisaparya so kapusa iron. Basta ano nga nasabto, inisaparya so kapusa iron. Sa iku ano nga nasabto. Na natiga ang tunay niyang gulaw kag sakto na ukuf. Naaway din kay isapar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mubadano di pusa so ano nga nasabto sa iku mga sunaw. Diyon sa iku Ramadan Karte umpama na puasa ka sa Ramadan na mau masuk Sabtu na buka kau. Nah, liyo sa iko andeni na Ramadano na soson na naayasim na to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na puasa na anungan Isnin agu anungan Hamis na ayam mo ini sapan Rasulullah berpuasa na nasualungan ang Sabto. Isap na niya panuntun na sualungan ang Sabto, sualungan ang andin na Juma, ubangan dito sa ayang kadipuasa. Nah, kami ayak yang pantagan sa ikukuf bi Arafah, na sa ikualungan ang Sabto, anto na ikukuman yan sa ikukapuasa ino. Na sumang ulama, na adamitir sa tigyan na para di ka maaawam, upamana di kedua-dua ng tapamikiran ka, na nagkapakaya irak skon so anuman ajuma. Mana puasa ka so anuman ajuma, na puasa ka pun so anuman na Sabto. Nah, summa so sabay yang gaya Quran na wajib berketan akan paginadatan ron. Sa isa anuman na maurin ay pagisir ketan. Sa isa anuman na maurin ay pagisir ketan o ino piyaganadatan so Quran. Aginan so kantir Rasulullah. Ay kala amya sabutan sa ikong Quran. Ano bayar kay pagisir na piray degree nga miya pasadga. Upama nga tigasang na miya nga doktor ako. Nakanaubar ka ito pagisir. Doktor medicine, hindi napi anto na unon. Nakanaubar ka ito pagisir sa isa ano nga namawri. Ayay pagisir ka, nagyang kaya Quran. Doktor, nakagya ayay sabot yan, nagyang kaya Quran, nakatiro ini wallah. Napipikiran ka, andi kapatay ka, na ayay ipagisir ka, nagyang kaya basa Quran. Ay pagisir ka nagyang kaya Quran. Gitu man ni kailangan na di jadu di makapaganad. Mana na balasan wallah. Agyan na napagalitan wa say kanya ni saka. Tanto mana naman. Apiapan na kanawag niya kadagdag lang pangataling umana. Tanto mana naman. Sa isagyang mo takapumang daw niya. Napipikiran niyo. Agyan ka ng aandin ni nakapumang daw niya. Na miya pukasanan sa masuliannya. Na uditan upanamar, udikan upanamar. Andi ini na pengendaw niya na ipagbagay niyan sa orasyan kapag dagkano. Na nasisa ano nga namuri na miya kapupukasakan. Na so kaya sabutan niyan sa na andi ini nakanaubaw dikisi. Okay, naskanup man, udi nasukman sudah panamar, dan panaguntaman si kukambetian yan, si ikatbetian yan, si kukurana, dan banian kisebek si wallah, na pipikiran yan, aamay ku diri laan wallah, nagpakai aande ini napakasulit wallah, si ikunarakanya. Ginan inamberwan, kailangan nama maminti nagyang po takapbetian si kukuran. Enotong, nagyang kaya Quran,
na ditanu kalipatan agi ina kitab dan kitabu. Kaya kitab dan na miyakar gergin sa ginawa at tatarimaan ka ang muslim ka. Miyakar gergin sa ginawa at tatarimaan ka ang mapaparatiyaya ka. Miyakar gergin sa ginawa at tatarimaan ka aandini na ayat Tuhan ka na suwallah na da sabut ka sa isagyang kaya Quran agina sa kitab Allah. Miyakar gergin na. Mano nga man pikira may kaisir kasi sa ano nga namori. Anto na inusaran ka kung kang yubiyod ka. Anto na inusaran ka kung kang udang ka. Anto na inusaran ka sa ikuwande na kapag ginawan ka. Ay taman amiyaw sarkaw sa pantag si Quran aginan sa kitab Allah. Naidapat ka. Anto na itiron ka. Ay itiron nga nanti ka daabagan na inusar sa pantag si Quran. Sa kapag na daw. Da akan masaput ka sabab sa miyang taman ako sa gilaw manaya, miyang kambang ako sa gilaw manaya, berkapakang gaya guna, ayaw ko pakang gaya ka guna na sumiyang gelbag ka mapia. Nagyang kaya Quran na upama ka panamaring ka, na Quran na pagkasapaat si sa aluman na mo. Pagkasapaat mo. Sa ayang tiron yan na anda tigiyan so kebeberakan, anda so metiarakan, anda so pengenan na kunyan. Ay mantu na sepa atanang na tigu Quran sa pagkasulat na si surga Allah. Ay manan nagkebugan sa Quran sa authority sa makasapaat na ay dapat ka. Abiya sa surat Al-Fatihah na anda ini ada memorize. Tibakan kesapa atau Quran. Naman abiya sa memorize sa Quran na pagkasapaat. Inunto na kagiya sabab sa ibabagay ron untuk wala privilege sa giya kung takya paganandanian sa isa giyang kaya Quran. Na iman to na mindakal sa mga seminar, mindakal sa mga tafsir, pagpanapsiran sa Quran. Niya kadang-kadang lagi ang kaya andinin na ipanapsiran sa Quran. Kati, sama na yan. Na sa isa giyang na seminar taron ni gira at yumaan, kanabay nubalalayon nga makay sa siko sa ulang. Sa giyang kunto adan pa, agyang kota si Baya Labin na natigang na andeni na sumugay tanuron sa tepser tanuron sa Quran. Eman na napiya sa buku mga bibiba ayat na mabati amin na tepser namin sumaanan niya. Inutong na kagiyaan makanggaya guna sa iko mga tawad isa sa bayang ako pakayag serbiran agyang kunto mabiba ayat lalayon na miya kapia-pia ap kisah biran na katawan niran sumanannya. Katawan niran sumanannya. Nah gitu. Gitu ini gua na miron na tiga miya gua. Tiap serta sa Quran. Sa mana na miya kadua dengan lima na miya kapugami. Sa gyang kontoa mga buba ayat sa kaptiap sira miron na mapasada mitungap sira gyang kontoa taman na andeni na kegegatan orang na gudan ubukman sopat sa gyang kontoa andeni na mga muhadaratan. Nah, sa Quran na kailangan na mapakadakal tanong abati at tanurod sa sagyang kaya asara Dulhijjah. Kapadiyan apakadakalan aditan ding gulaw laan sa sagyang kaya asara Dulhijjah nagyang po to mga tadin-tadin tanong sa ikwallah. Anto nagyang po to mga tadin-tadin tanong sa ikwallah. Dantarong tahlil, so tahmid, so tasbih, so takbir. Mana nanto na jero na andeni na tahmid nagyang po to ang girawtan wa subhanallah subhanallah. Udin na yang po to alhamdulillah alhamdulillah. Udin nagyang po to Allahu akbar Allahu akbar. Gitu benasbihtan. Udin na pembetian tanwag yang po to Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Inutong nagyang kana na takbir ada taranan na kena ubaya buah kambetia aun na sa diyang buta kapkutbah kata subida nagyang kana na buka sa puasa buka sa hari raya ayam bidan yang na subuka sa puasa na ayah buah kap takbir inin de orkatan wagamatan na andin ni kapitaya andin ni ibarat na kian yata andin ni kasunia sa taman sa kasedepuan ano
ikira buka sa puasa na gitu takbirkan roh si sagyang kai abuka sa ari raya na ayarot agama tanwa agama Islam api na kamala ibalas na ande din ikasulad udul hijjah sa taman sa dikagutubaan taman sa isagyang kutuwa ande ni na ayam tasrik na miyak kalala ibalas sagyang kutakap takbirkan kutak giraw ka Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd na miyak kalalaw ti balas na kapakaya sigo ka pakasumbayang ka na miyak kasumbayang ka na muntol ka muna o riyan ka pakapanasbeh ka na tumakbir ka sa isinuto na nagyang mo takaptakbir ka na miyak makalalaw tuwad tigiyan ibalas si sagyang ka aante ni na ulan-ulan adul hijjah yan kaya asara dul hijjah yang makalalaw na nibalas kailangan na ante ni na malayang tanur abtakbir tanu bedahulir tanu jamid tanu si isang yang kunto oras aante ni nakapakapahan tanu sebuya karena bada taragyan kaya kanilit ay gira nanti ni kapakapasajin sebuya na namiya kauwadin mo sambuya kayan na andin na din na banyan kuat. Waiden kaso saben ko andin na diudi kan pagusayaw di nakapag-study mga ulama sa isang yang nantikian na bid'a sukandua. Bid'a sukandua sa ko kapakapasan ka supo yang sa paniubat. Kakagiya sukandua tingin na sa ko mga sunnah. Kadua na sukandua na sa ko ande ni na mga ruko, seko mga sujud, seko tahiyya si sagyang kutuwa, sambayang apaliwa to. Na uway din, kaande ni nagyuto, na piyang abida ayran na da, abamiya toon, ang mga ulama abaniyang piyang abida agyang mutatasbih. Yung mutakapunasbih ta, andi ka pakapasadda sambayang, na tasbih ta sa subhanallah, 30 agut 3. Alhamdulillah 30 agut 3. Allahu Akbar 30 agut 3. Iganap kang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Miganap kang nuto na miya kalalaman utoy balas. Antunaw nun inanoy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isa abalas agyang kutuwa mbeti ano to na naiprilar ka wala sugusan ka sa apya pag-ayak kada kalaudusan ka na dentar udidi sa isagyang kanan akaludan na ito nga ni uman ikaw na nagyang ayakaludan sa dunia na ay kadak lagyang puta didiyan ay kadak lagyang puta bulan-bulan yan nagyang puta kadak lagyang puta bulan-bulan yan na umpama kung kaskasi isagyang puta din ka kapakasimbayang na pembetian ka tasbih kagyang puta subhanallah alhamdulillah Allahu Akbar sa iganap kau nagyang puta la ilaha illallah taman sa iko wa huwa ala kulli syai'in qadir na iprilar ka wallah yang puta mian bisa ka sa apya pan ayak kada kalian nan datar den agyang kaya didi si sagyang kaya ande ni nakaludan na ay dapat ka si sagyang kana na asara dul hijjah si sagyang kaya ande ni na 10 gawi si sagyang kaya dul hijjah na upama kadika pendikr upama kadika penasbih na simbe kau sa umang ka makasimbe yang napanasbih ka ka makakuasa balas o di na simbe kau sa sagyang kuto ka pembeti ang kasi ko mga tahlil si ko mga takbir si ko mga tahmid si sagyang kuto ka makasimbe yang ka kaan ka makuha agyang kuto mga alay balas aim bagay uwang lasi ko mga tao adi niya nanan gulawlaan kapadiyan ang mga alay balas apong gulawlaan sa isagyang kaya asara dul hijjah nagyang kutuwa kapanid ka kapanid ka yang kaya kapanid ka na inong malay balas kakagya aya sa bapian na yang kaya kapanid ka na betul takapan wallah agyang kutuwa balas yan naman sekun sa anong anamaurin na isa aming sentit dagiyang kutuwa mga tao isan na mabtirira nagdigiran na laula akhadtani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akum minas salihin ayaw mabtiru mga tao nagdiginakan na ubang kamu 30
pagi sigin seumuran. Mana gitu sumanga tahu bemanta ya. Ubay kamu tinggi pagi sigin seumuran. Ngayon fa asaddaka wa aku minasalihin kamani dikakudin. Sama nung lagi ako takit tiruan yan nung sama ni dikakudin. Napagampagana yang mabtir mga tao nagyang mo takapanid ka upama kapagkakasuisiran sa isagyang kaya dunia. Ayaw tuwa sabab akap tiro ayran roo nakagiyadakon alawan amana ibalas agyang ko tuwa tao andi na di manid ka. Okay, nagyang ayasid ka na tanong ka mana ibalas na aya kailangan namin pagikhlas tanong maka peniatan sidikakan na ini pagikhlas ka ang urak sa piliatan ka sa suasuan ka to sa ikwallah ubaya kaya sidikan ka na anday na kanauba suasuan sa ikwallah ubaya kaya sidikan ka na sa ikong pagaling ka na anday ka pa kamunuyo di na amay kadigan yang may pansin na ini panunong kakaw na dito mapiya inunto na ayam ya anu wallah sa Quran ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim qaulun ma'ruf khairu min sadaqatin yatba'uha adha. Suatin sukatiru amapia sukatiru sama piau pamana mitirukan na ya pitirukan amapia na tumu utu atikien na disosidka atau tundug na ilat gitu mana na amay kami yan hindikakan adi nga pumipagi ahlas na di nga untuk pumudula ngayon na tumo pensukatiru amapia yang katiru ka sa mapia na ande ni na ihlas agyan ko tagya pakatiru ka na mas malakunod ibadah sa disosidka ayak ya sidga na tutudug buila pada naman ni ginawa ng mga papasang kasidga adi diyan na kekitiaran na ande ni na mipinunong kaya ginawa na misidga sa madrasah na ada makailayo na tikinasa ka naman natin na udah kusano balik ke bangunan madrasah ya o di na misidga sa masjid na tikinasa ka naman natin na udah sakit yan na yung masjid tiran na di mapuwilan kakagiyada bayran ng gigiga sa kanuto na miyaw nuguto sa kapanunong ka na dito mapiyak o din na pisidika ka sopan ka na uriyan ng kiyasidika ikaw na namya katira gawin namin po tatigina siya kianan na udah kan sinansidika inang ko nagiyay magugulaw na dito mapiyak kailangan napsidika ka na ayakapsidika ka na ande ni na ikhlas sa ikwallah au penuh ke paruna percobaan ka di nga makalangkapan di ka pa kayong kwan ipangannounce ka kuna wala talagang kay gidakuan ande ni na at na mga tawa mga papasang ikasidka banda-bula bawing kira na so mga deto na ketok kira na yang kaya mga deto tanong isinumayo di na barangay apsid ka na tingin nakateke na napsid ka kuna anong sabiyo yang kaya ka na minisid ka hindi ito mapiyak ngayon to namiya ulugot to sa kapag ilay-ilay na kasid ka o din na namiya ka rin ito hindi na madagla dudugan ka sa taon na ipoposta pa na kateso kanuriya ka na kanatulan nga mikah na enoto kakagiyan ipugambukin nagupo na maulog sa kapagambuk agyan ko to di ka panidga na ayapitir wala na tumupan sukatir sa mabiyak adigyan ko to kasidga aapi ay kalayan na tutundog na ila yan ang itirudan sa isagyang kaya kapanidga na sa isagyang kaya masatanin man to nagira ko na ayam wa kapsid ka utaw na paginairong namyanaws upama ka mau masukan dito kadito napsid ka sipsid ka kakagiyan wala unur na pagkipudiro antigyan na kantaya si sulod na giraw manaya kantaya si kabugatan na kantaya si nisid ka sama na ito na pagkipudiro ay saka ang mapasang kasidga na di ka pagkada agyan ko ito ande ni nabalas yan ayan nagtarimaan ka nagyang putabalas ay bagay ka wallah ino to nakupo na ayat tarimaan ka nagyang putabalas ay bagay ka wallah na nasigur-sigurado din agagwang kasubalas ay bagay ka wallah sa din ka kekena mamimikiran di ka kegeda mamimikiran agyan putakana yang ikipantag kasuwallah na matao sa ikukipantag agyan putapenggelbagan ori penian mana na upama kasir katan na matatag mo katan wag yang kaya kasugay bentagin gagyan puntua isugay ka sa ikutaw o di na sa ikugan na bagyan
nakatemi yang gagatan untuk manusia na yang dimantau na so Allah sa imang busi sa giyang ko tadi kakanggal baga sa giyang ko to mga galbag apara mo sa aya dito kanggal baga na para sa ikwallah na pipikiran ka aso Allah na malar ka ande inalimo. Ikadua, diyan na mga galbag isin ng mga tasbih, diyan na mga tahlil, diyan na mga takbir. Na miya kalalaman na nagyang mutaki ano yaw nung wallah sa isa hadis. Nah, ki ano yaw nung Rasulullah sa isa hadis. Ato na ki ano yaw nung Rasulullah sa isa hadis. Natigyan na alhamdulillahi tamla'ul mizan. So kagiraw ka, gibo gyang ko kagiraw nga alhamdulillah. Nasukon so alhamdulillah nagkuno iyan so timbangan sa isa ano na mo rin. Wa subhanallahi walhamdulillah katiri ni Rasulullah. So tingin so kagiraw nga subhanallah kundi na alhamdulillah nagkuno agiyang ko tuwa dua so paglentang ulangit agugyan kaya lupa. Ay man na miyak ka bubo to. Miyak ka kup agiyang ko tuwa kaptiro o manusia ko mangaday. Adi magtiro at tawaya. Ayah sabab yan na nakagya madidiray nun yan kamas mag-priority niyan agyan punta baya ginawa niya. Baya o ginawa niya. Napipikiran nga agyan kaya baya ginawan ka na ayah dumada urugir kau na sosaitan. Na sosaitan na ayah din yan nakapakinggan ba? Nagyang putong agad ba asigur-sigurado din ang kararangitan ka wala na guda kipagkagyan. Yan ano na saitan nagina ni galbagyan. Ayat ini yang bebanugin sa iko manusia na ayat manggalbagyan nagyang mutay kirarangitan wallah. Na penuh kepanu na ayat pangipagkular kau saitan nagyang kuto aga lebag amargin akaketaubatan kau sa iko Allah. Margin akaketaubatan kau sa iko Allah. Na kumpul kita magulaw lang namya sigurado nami pagpada kaso saitan sa isang kanan anara kajaunam. Eno to paano na maring saitan? Na ayang apa na namarin yan nun, na paganayon na kagya susaitan na panganaraka, na ayang kebubayan yan na kami pagpada yan sa ikunaraka. At isang buti gini panganaraka, na di panganaraka si ginoman yun ito mo saitan. Na soori pa na wala, aande ni na mata mamimikiran na ayang kailangan, na mapikirian agyan ko to aande ni na mga karataan o saitan kakagya piya kau na din wallah ariduetan so saitan sama payag riduetan so saitan sama payag wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwun mubin ubani watig wallah ununti so ande ni na mga didebiatan o mga saitan kamata na so saitan na riduetan sa mapayag ginan si sagyan kay ande ni na Asharadul Hijjah na adang membuat malaon ibadah sa kapatid ka liyo sa giyang kutuwa kagwasaan antunaw to nagyuto Su'aid al-Adha igira miyaw masu'aid al-Adha na miyang kalala ibadah sa giyang kutuwa ande ni nakapatid ka upama ka ibarat na kaya duwagan ka so siringan ka si sagyang kutuwa andin ni kapsebayang saing namanya kalala ibadah sundi nandin ni kapasa dagyang kutain namanya kalala ibadah sagyang kutuwa kapdugi ka si siringan ka anto na kanina na inuman sa agama Islam na andin ni na ayapian taganian si sagyang kanan ayaw munah na si sagyang mutakabuga ito na aya ini suku agama Islam na so anagkigigan yan sa kapakasumbali iyan kapaka ande ni na kapaka udahyan yan kapaka sumbali iyan sa kambing udi na sapi udi na api ito asar ka na indudul kakagi aya sabab na mala ibalas agyang kutuwa kapanidigan na manutok agyang kutuwa agama Islam na aya pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadahu pitiro yan na saat bigyan sa tawa makasumbali sa kambing o di na sapi o di na unta sama nuto na kaisi na katang na kambing agu sapi na uman isang liman abungul agyang kutuwa magkurbanian sa isagyang kutuwa kasip ko yang irong sa buka taman si isagyang kutat telurun gawin
seko kapasan usap ko yang amuka na nasokon so magkurban yan na ayat tigiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abalas yan na uman isatiman abumbul na satiman amapya uman isatiman abumbulog agyan mo kurban yan na satiman amapya na ay dapat ka sa kakunin bilang sa agyan mo bula kambing upang makaayang magkurban ka na kambing so sabi na ayang makakurban na pinto nasa kakunin bilang mo kabilang ka nagyut kadang lihat sakti mana mapya na aiban dapat kasi sa ano man mo rin pamaka kurban o pamaka uman din iko kurban na mga kurban ay kana ay belas ra ka wallah nagyut to nonto kakagya aya sa papian na naso agama tanong agama Islam na ini subuyan agyang punta kapanidika na kagya ini subuyan agyang punta kapanidika na sa sagyang kaya asaratul hijjah na takpan kaun agyang punta mga galbag ka mga pipian gyang punta kabatiya sa Quran tadin sa ikwallah gyang punta ka pusa na ayaw mala na gyang punta kapanidika o di nasulangon o mga galbag aande ni namapi ay kasusuat wallah ka umang kulaw lalang o rin wallah na sigurado din asar kakanini atanyan na belasan wallah sa iko kapangataling umanian sa isa anong anamawri at yung pandinian makuha sa isa yang kaya dunia pipingkiran ka kay urin pa na wallah betay ka na kagya betay ka na ayaw mo magpagbagian ka sa isa yang puto katatago ka sa isa yang kaya dunia na suminipang na ka sa isa anong anamawri na suminipang na ka sa isa anong anamawri ang mga pipiya na suwallah na dinian rakaw itong pelaliman ka insyaallah na itunay niyan rakaw sa isa yang puto akapakapag berat mo ayo sa isa yang kaya oras kami mantong pengintan si wallah ay sampai tanong yan sa isa yang kaya ande ni na yaw maarfa amala sunat so mga simba ang pagdulaw lanon mga tadin-tadin sa ikwallah nagusubak po sa iron pengintan sa ikwallah amirampay tanong sa mga pipiya ginawan tanong sarag sa akapusa ang tanong wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanto amaraya ginagumbasago kita yang gaya kaya pangdagantanong si sagyang gaya ng tanong siya alim ako kayang bato. Sa mga bangsa na ayang na miyoma ayang gaya mga pakaisiyo. So dari ano pa makasaluni si sagyang gaya ini Puriandawan ang yayanin tanong asmiyadan mabuhayan na insyaallah na welcome kano si pamangapakay sa iyo. Sa kadin si Haji Anissa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At na ini pangawit apakay sa inong konsong loksam ya tigil. Miyatay ka ba kaya kurban ng mga tayan? Aman na. Mapapa kurban yan. Gimana na Juan kapakasit ka si iko miyan tayo na dia karatayan nah ayaw mo man na kesubahan tanong paman nagyan ko tuwa si iko pandilima ka natilitan si iko kapakasit ka o nasar ka di madan so kumasok kapakakurban na ad na balason miyan tayo basta pakakurban o mga pamilya niyan na insyaallah nang balasan o mabuwallah agyang ko tuwa tiari manyan nah sa isa yang ko tagya pakakurban naon inotong nakagigyan ko tagya pakakurban naon na sidko nakatipya ka sidkan ka nagday sirimaan Allah terima niya notong sa isa yang ko tagya pakakurban naon kakagya aya sa papian na nagyan ko ta kurban na miyak ka na daw ti belas sidka